The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba Jessica ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyo mga kaaksyon at live na live po tayo ngayong araw ng Miyerkules para magbigay ng serbisyo publiko. At live din tayo napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi, mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA For the Backs. Umpisa na natin ang ating tabang ora mismo mga kaaksyon. Sa ating tabang legal, isang dog pound sa Masbate ang nag-viral sa social media nito lamang ika-9 ng Pebrero. Umani ng mahigit 300,000 views at shares ang viral video na in-upload ng isang concerned citizen matapos madatnan ang kaawa-awang sitwasyon ng mga hinuling mga asong gala. Makikita pa sa viral video na isa sa mga aso ay wala ng buhay pero tila wala pang planong kunin man lang ito. Panoorin natin ang ilang kuha sa viral video. Dahil dyan mga kaaksyon, inimbitahan muli natin ngayong hapon si Attorney Roger Abetria IV, ang Animal Welfare Advocate. Magandang hapon po sa inyo, Attorney. Magandang hapon po, ma'am. Opo, nakita niyo po, Attorney, or napanood niyo po, Attorney, itong viral video mula sa Masbate na kung saan yung mga asong gala ay tila napabayaan talaga at to the extent na merong namatay na aso pero up to the time wala pa talagang kumukuha or nag-asikaso man lang dito. Opo, ma'am. Tinignan ko nga kung ano yung station na, like, is it a barangay pound or municipal pound? Municipal pound po, sabi ng isang Municipal source. pound po ito, Attorney. So, sa ganung pong sitwasyon, Attorney, habang pinapanood niyo po yun bilang advocate po ng animal welfare, ano po yung naramdaman po ninyo? Bukod sa lungkot, yung galit ata yung nararamdaman ko kasi sobra-sobra na po, ma'am, yung nangyayari ngayon, and I think kailangan na po natin kalampagin not just our political leaders but also our citizens na medyo apathetic or walang pakialam or indifferent sa issue na to. Kasi ang dami-dami na po, araw-araw may hit and run. Ito po kasi viral post siya. Yan, reported po sa atin. Paano na po yung mga hindi pa reported? Correct ka dyan, opo. So, meaning to say, itong mga concerned citizen na ina-upload sa social media, they are very much aware na kailangan talaga bigyan ng pansin ang ganitong sitwasyon, especially itong mga hayop na ito. Opo, ma'am. Thankful po ako kasi napag-alaman ko na bata pa po ata, I think college student yung isang vlogger na pumunta pa 6 hours away from the location just to rescue the dogs. Kaya parang nakakatuwa kasi yung mga bata, yung youth, yung nangunguna sa animal welfare ngayon. Opo, so meaning to say, in that small effort na ginawa niya, it could help a lot of animals na talagang nangangailangan ng rescue. Opo, ma'am. And it's just that na siya pumunta doon tapos na-rescue niya, na-inspire po yung iba. Kasi halimbawa po ako, may mga nagme-message sa akin, Attorney,
rescuer ako dahil sa'yo, nakikita ko yung mga posts mo. Yung isa, napaka-active na sa isang animal welfare organization. May ripple effect yun, ma'am. So ibang-iba ito, attorney, doon sa mga napanood natin before na ginagawa ng mga bata just for the sake of content. Pero eto ay ang hiling niya or ang kagustuhan niya is maiparating yung kalagayan ng mga aso. Opo, and admirable po talaga yung level of compassion that this person has for animals. Opo. Dahil dyan, attorney, dahil dyan sa ipinabot na reklamong ito, makakausap natin mula sa San Jacinto Masbate, si Catalina Catoria, ang concerned citizen na nag-upload nitong viral video. Magandang hapon sa iyo, Catalina. Hello po, good afternoon po. Opo. So, ma'am, ilang taon na po kayo, ma'am? 42 po. 42 years old. Opo. Paano niyo po nalaman itong sitwasyon po ng mga asong galang pong ito? Hello, choppy po. Hindi ko masyado naiintindihan. Apo. Putol-putol. Apo, Ma'am Catalina, medyo sumasabay po sa audio natin ito pong mga tahol ng aso. Pwede po makilayo-layo po muna kayo ng konti? Apo. Okay. So, okay na po, ma'am. Apo. So, matanong ko lang po, ma'am, paano niyo po nalaman itong mga sitwasyon po nitong mga asong galang ito? Nung isang araw po, pumunta na po dito yung kapitbahay namin na teacher. May mga alaga po siyang aso. Sabi niya sa akin, Palya, halika na, samahan mo ako doon kasi magpapakain ako sa mga aso. Sabi ko, saan? Sabi niya, doon sa dog pound. Sabi ko, sige, punta tayo. Pagdating ko doon, hindi ko naman ini-expect na gano'n ang makikita ko na may isang patay na aso. Tapos, napakarumi at gutom na gutom yung mga aso doon sa uhaw na uhaw. Ginawa ko po, binidyohan ko sila, saka in-upload ko. Ang gusto ko lang po sanang palabasin at ipaalam sa mga dog owner na yung mga aso nila nahuli na sana kunin nila. Wala pa akong intention na masama po doon sa binidyo ko. Opo. Alam po namin yan, Ma'am Catalina, dahil ang kagustuhan nyo lang po is ipaalam po sa mga concerned individual or citizen na meron pong ganitong sitwasyon na paghihirap po ng mga nahuling mga aso. Ngayon, ang tanong ko lang po, Ma'am Catalina, sa inyo pong pagkakaalam, gaano na po katagal itong sitwasyon ng dog pound na ito dyan po sa inyong lugar? Ano po? Apo. Ma'am, gaano na po katagal itong dog pound dyan po sa inyong lugar? Hello, ma'am? Hello? Hello? Tanong niyo po kasi shopping. Okay. Ma'am, ulitin ko lang po, sa inyo pong pagkakaalam, gaano na po katagal ito pong dog pound dyan po sa San Jacinto? Matagal na po. Kailan ba nag-umpisa yung Matagal na. Pero yung kung gaano katagal po itong dog pound, ganun din po katagal yung mga alagang hayop or aso na ilalagay po dyan pero wala pong nag-aalaga? Wala po. Inuhuli nila, saka nilalagay nila doon, ini-impact nila doon, hayaan na lang nila. Kasi wala naman po nag-aalaga doon sa kanila eh. Okay, so... Kawawa po yung mga aso. Opo, so meaning to say po talagang kaawa-awa yung mga sitwasyon po ng mga nauhuling mga alagang aso po dyan po sa inyong lugar. Opo, ganun nga pang sistema dito. Opo, base din po sa kwento po ninyo, yung kakilala nyo po or kaibigan nyo po, siya po yung voluntary na nagpapakain po ng mga aso. Opo, araw-araw niya pong dinadala ng mga pagkain ng mga aso. Kahit dito po sa amin, sa palibot ng street namin, halos yung mga aso pinapakain niya araw-araw. So ibig sabihin, wala pong nakatokang nag-aalaga sa mga nauhuling mga aso dyan po sa inyong lugar? Meron po. Kaso nga lang, halos hindi nga nila pinupuntahan doon eh. Okay. So ibig sabihin po, sa inyo pa lang po, Nanay Catalina, masasabi nyo na po talagang napabayaan po yung mga aso niyan? Opo, napabayaan po. Okay. Pinuhuli, saka napabayaan. Okay. Nang madatnan nyo po itong mga kalagayan po ng mga nahuling asong gala, ito po ba ay naiparating po ninyo kagad or nai-report nyo kagad sa barangay? Hindi po. Nung nabigdahan ko po, nung time na yon, in-upload ko agad. Saka hindi ko ako nag-isip ng kung ano-ano. Basta nasa isip ko lang po na sana yung mga may-ari ng aso, makita yung aso nila, saka kunin po nila doon. Kasi kawawa nga. Okay. So ang purpose po ng pag-upload mo is parang calling all the owners ng mga asong yan na kung isa doon sa mga asong yon ay nahuli,
tubusin ka agad po nila. Opo. Okay. How about naman ito, Nanay Catalina, na yung isang aso po na nag-viral din po na wala ng buhay. Ilang araw na daw po itong patay? So, sabi po dun, 2 days? 2 days na daw pong patay doon yung aso. Okay, 2 days. Pero hindi pa naman po nangangamoy. Mabaho na po, saka nilalanggam na nga yung aso. Naitanong niyo po ba kung bakit hindi nila tinatanggal? Wala naman po yung caretaker doon nung pumunta kami. So, nung mga oras po na pumunta kayo doon, wala po kayong nakitang caretaker man lang? Wala po, kasi nakapadlock din po yung kulungan ng aso. Opo, pero sa inyo pong pagkakaalam, meron po bang nag-aalaga doon sa dog pound or meron pong caretaker doon po sa dog pound na yon? Meron po si Mr. Edison Almoradji. Mr. Edison Almoradji. So yan po ang inilagak po ng munisipyo bilang tagapag-alaga o tagapagbantay ng mga aso po dyan po sa dog pound. Opo. Okay. So, Nanay Catalina, dyan po muna kayo, ano, at kakausapin ko po sa muli itong si attorney. Opo. So, attorney, napakinggan nyo po na meron pong inalagak na tagapagbantay or caretaker po doon sa dog pound, pero nung nagpunta po sila, wala po silang makita. So, sa tingin nyo po, doon pa lang po, meron na po bang kapabayaan? May negligence na po doon. Though we have to clarify po, ma'am, kung empleyado po talaga si caretaker. Kasi I've heard from one source na hindi siya empleyado ng gobyerno, ng LGU. Okay. Like he was hired, hinire po siya nung head nung mga tagahuli. Okay. So, yan ang i-verify natin. I-verify po natin. With that po, attorney, nasa kabilang linya ng telepono natin ngayon ang caretaker na sinasabing dog pound na si Edison Almoradji. Magandang hapon po sa inyo, sir. Apo, sir, Edison, unang tanong ko po, kayo po ba ay inilagak dyan ng munisipyo na tagapagbantay? Empleyado po ba kayo ng munisipyo? Or kayo po ay dumaan sa isang parang meron pong isang tao na itiniwala po kayo na kayo po yung magbabantay dyan po sa dog pound dyan sa San Jacinto? Hindi pa po. Wala pa sa akin po. Wala pa ako pasok sa job order po. Inutos-utosan lang po ako. So isa ka pong job order. Ha? Ano po yung status ng ano nyo po? Job order po ba kayo or ano po yung status po ng inyong employment dyan? Wala naman di po man ako nakapasok, ma'am. Kasi inuutos lang naman niya sa akin. Inutos po sa inyo, Nino. Nino po, sir. Dondon. Ni Dondon. Sino po itong si Dondon? Dondon. Kung alam po, apelido niyan. Nagpapadawap na aso. Dondon Bridges Falling Down. Ano po yung pangalan po nitong si Dondon? William po ba? William. Ayun. So itong si William, ano po yung apelido ni Sir William? Di ko po alam po ang apelido niyan. Okay, so kami na lang po aalamin po namin kung sino po itong si William. Basta eto pong si William. Hindi naman po ako nagtatrabaho sa munisipyo po. Okay, so kayo po ay binigyan po ng authorization itong si William na kayo po yung magbabantay dyan po sa dog pound. Opo, ako lang yung sabihan na yan. Saka di pa naman ako nagpasok. Di pa ako nakabigay Kailan ka pa po, sir, nagsimula dyan na magbantay at magtrabaho dyan po sa dog pound? Bago lang po. Kahapon lang nga. Nagtulong ako sa kanila kahapon lang. Bago lang ako. Kahapon ka lang. So, Opo. kahapon lang nagsimula yung trabaho mo. Opo. Okay, so kahapon nung kayo po ay nagsimulang magtrabaho dyan, kumusta po? Ano po yung sitwasyon na nadatnan mo dyan po sa dog pound? Wala naman po. Malinis naman po. Malinis naman! Ibig mong sabihin po, sir, ito pong mga binabanggit ni Catalina na nasa video po ay pawang kasinungalingan po at gawa-gawa lang? Ito, malinis na dumating siya na dito. Okay, sir. Kung sinasabi nyo po na malinis, mukhang sinasabi nyo po nagsisinungaling yung video. So, mukhang balikan ko po yung sinabi nyo, sir. Nakahapon ka pa lang po nagsimula ng trabaho. Gaano po ito? Sigurado ka po? Sigurado ka po, sir, nakahapon ka pa lang nagsimula ng trabaho?
Opo, kahapon lang. Kahapon lang. Ibe-verify po namin yan, sir. Pag nalaman po namin na kayo po ay nagsisinungaling, alam nyo na po ang pwedeng mangyari po pag nagsisinungaling ang isang tao. Hindi po. Hindi pa po sinungaling po. Okay, ganito sir. Ganito sir, kung kahapon po kayo nagsimulang magtrabaho, ano po yung mga nagawa nyo na po or sinimulan nyo pong trabaho dyan po sa dog pound? Wala pa po. Wala pa. So nagsimula ka magtrabaho kahapon pero wala ka pong nagawa. So ibig sabihin, yung mga una pong mga araw, wala ka sigurong ginagawa talaga. Pero nagsimula ka ng magtrabaho noon pa. Hindi. Hindi pa po. Okay, balikan ko si Catalina. Ano, Catalina? Hello? Hello po, ma'am. Po. Ma'am, sabi po ni... Sino nga itong... Si Edison. Ang sabi po ni Edison, malinis naman daw po yung dog pound nung nagpunta po kayo. Opo, ang sabi, di pa po mama, sabi niya kahapon lang siya nag-umpisa magtrabaho. Dapat, ang sinabi niya, kahapon lang siya nag-umpisang maglinis ng kulungan kasi inalis na namin yung mga aso doon kasi kaya po niya nilinisan na doon. Apo. Isang araw nga po, siya ang andurum, napakadumi doon nung inabutan namin siya. Tapos sasabihin niya, kahapon lang siya nag-umpisa. Sabihin niya, kahapon lang siya nag-umpisa maglinis. Oh, yun. Oh, Mr. Edison. Oh, malinaw po ba sa inyo na kahapon lang kayo nagsimulang maglinis pero matagal na po kayo nagtatrabaho dyan sa dog pound? Hindi pa po. Kahit tanongin niyo si London, si William, kahit kahapon lang ako mag-umpisa. Oh, ano po yung ginagawa niyo sa dog pound noong mga nakarang araw na nakikita po kayo ni Catalina dyan? Hindi pa ako noon. Ano kasi, sir? Visitor? Hello? No. Edison, nung mga ilang araw na nakikita ka nila dyan sa dog pound, ano yung purpose mo sa pagpunta? Visitor ka ba? Supervisor? Hindi kasi. Ha? Hindi naman kasi ako doon. Ang pintasan ko niya ni William, wala, anong istuutos niya sa akin, ganun din ako susundin. Kaya nga tinatanong kita, Edison, yung mga nakarang araw na nandyan ka sa dog pound, nakikita ka nila, ano yung purpose ng pagpunta mo? Visitor ka ba? Supervisor? Wala naman akong trabaho po noon, na nagpunta sila. Hindi pa naman ako noon. Oh, so hindi ka pa nagsisimula magtrabaho? Hindi pa po. Visitor ka lang? Opo. Okay, kahapon nagsimula ka magtrabaho. Wala man kasi akong sweldo dyan. Wala kang sweldo. Opo. So, okay lang sa'yo na nagtatrabaho ka na walang sweldo? Di na sabi ko mapasok, wala naman sweldo. Okay, ang tanong ko ngayon sa'yo, Edison, nung mga nakarang araw, dahil sabi mo kahapon ka lang nagsimulang maglinis, magtrabaho, nung mga nakarang araw, kumusta yung sitwasyon ng dog pound? Madumi ba? Napapabayaan ba yung mga hayop, yung mga aso? Aywan ko, di ko lang alam po, ma'am, kasi kahapon lang tayo ako mag-umpisa. Kaya nga kahapon ka lang, sinasabi mo, kahapon ka lang nag-umpisa. Ang tanong ko, dahil sabi mo, dati ka nang nagpupunta, kaya nga sabi ko, visitor ka. Ngayon, kung ikaw ay keen observer, nakikita mo yung lugar, kumusta? Malinis ba yung lugar? Naalagaan ba yung mga aso? Oo, hindi? Yung una, hindi. Yung nakita ko dyan, hindi pa. Yung pinatawag na ako ni William, yung pinalinisan niya sa akin. Kailan ka pinatawag ni William? Kahapon. Kahapon. So, ibig sabihin, maraming mga araw at beses na talagang napapabayaan yung mga aso at madumi talaga yung dog pound. Kahapon lang naging malinis. Opo, kasi di ko man kasi hindi pa naman ako. Okay. So, dahil kahapon nagsimula kang magtrabaho, okay, dahil kahapon nagsimula kang magtrabaho, naging malinis yung dog pound. Opo. Okay. So, galing na mismo sa inyo, no, na talagang madumi at hindi naalagaan yung mga alagang hayop dyan or aso. Okay. Makinig ka muna, William. Diyan ka lang, Edison. Kasi alamin natin kung ano maaaring legal na aksyon. Balikan natin si Attorney Roger. Attorney,
Binabanggit po nitong si Edison na talagang napakadumi at napapabayaan yung mga aso na naandun sa dog pound. Ngayon po, attorney, tanong ko po sa inyo, sa mga ganito pong sitwasyon, sino-sino yung mga maaari nating ireklamo or mapanagot dahil sa nangyaring kapabayaan dito po sa dog pound na ito? Okay, ma'am. Bale, sa particular case na to, ma'am, medyo magulo kasi yung facts. Kasi, di ba sabi niya, kahapon lang siya Kahapon na-hire. lang nagsimula. Ang gusto ko sana tanungin muna sa kanya before we go on to the next. Sino yung pinalitan niya? May pinalitan ba siya? Kasi kung, for example, wala talagang caretaker, ang mananagot po talaga nun is yung William na nakaatas na mag-alaga or mag-overlook or mag-oversee nung pound. Okay, balikan ko muna, attorney, si Edison. Edison? Po. Eto bang si William? Ano yung posisyon nito ni William sa munisipyo? Aywan ko lang po, di ko lang po siya alam po. Okay, so wala ka ring alam. Pero alam mo ba kung sino yung pinalitan mo na caretaker dyan? Ha? Kilala mo ba yung pinalitan mong caretaker bago pa man ikaw ilagay dyan ni William? Hindi ko po alam. Okay, so parang hugas kamay ka talaga, Edison, ano? Wala kang alam, puro walang alam. Sige, si attorney, wala daw siyang alam. Okay po. Okay po. So, bali po Tatawa ka din, attorney, no? So parang hugas kamay talaga itong si Edison. Pero hindi pa naman nagtatapos dyan ang ating investigasyon. Malalaman natin Opo. kung sino itong si William at kung sino yung dating caretaker na pinalitan itong si Edison. Okay po, ma'am. Bale, hindi natin alam hindi clear yung case, yung facts of the case. Siguro, dun tayo sa general terms lang. So, definitely, heads should roll. Kasi kailangan talaga may managot dito. Una-una, sino po yung nakatoko mag-maintain ng pound? Siya yung mananagot doon. Not just for administrative sanctions, but more so for a criminal case. May criminal liability siya doon. Under Animal Welfare Act kasi yung pagpapabaya niyang yon kasi siya po yung possessor ng animal o nasa custody niya yung animal na nag-cause ng death doon sa animal, malnutrition doon sa iba. So, especially kung public employee or officer pa siya, so higher. For example, namatay yung aso, in general, ang penalty niyan 1 year and 6 months to 2 years. Dahil public employee siya, ang mananagot siya for imprisonment 2 years and 1 day to 3 years and fine not exceeding 250,000 pesos. Parang mag-fall din yan sa dereliction of duty. Dereliction of duties Opo, kasi or syempre, negligence of duties. Opo. negligence of duty kasi bilang ikaw yung binigyan ng mandato na mag-oversee nitong certain institution, dapat nandyan palagi yung pagpa-follow up mo kumusta, especially may mga buhay Opo. na Also, ma'am, if I may add, yung animal shelters po kasi wala akong alam na may government managed animal shelter dito. Pero meron kasi, ma'am, sinet na guidelines and standards ang Department of Agriculture how to maintain an animal shelter, how to maintain a dog pound. So may mga standards po ito. Dog pounds have to comply with animal welfare standards. In reality, ma'am. Apo. Hindi And naman to aside of that, attorney, alam natin na ang mga munisipyo meron pong mga ordinansa. May ordinansa na po. ito po ay talagang pinapalakas nila ng mga ordinansang ito na pagbibigay pag-aalaga sa mga hayop. At Exactly, itong ma'am. mga ordinansa na panghuhuli ng mga aso, pero ma'am. hindi dyan nagtatapos na kailangan ilagay mo sa impoundment at aalagaan mo na kung wala talagang magtubos niyan, meron ng susunod na proseso dyan. Euthanasia, ma'am. Yun. Euthanasia. Within 3 days, depende ma'am sa municipality. Like in general, within 3 days, pag unclaimed yung aso sa dog pound, subject siya for euthanasia. So, kasi akala po ng iba, this is a misconception, na pag kinapture or kinatch yung dog, ilalagay sa pound, ipapaampon. Hindi naman po lagi ganon. Kasi hindi naman lahat may Facebook page. Correct. Yung mga LGUs. Usually po, para madali yung trabaho, I'm not saying this applies to Masbate, pero para madali yung trabaho, euthanize na lang. Opo. At because of that, attorney, ano po yung legal na aksyon na maaari natin gawin para naman ito pong pagpabaya ng munisipyo at especially ito pong caretaker ay dapat pong mabigyan po ng aksyon or leksyon. Opo, kung yung caretaker po na hire lang kahapon, wala naman po siyang pananagutan doon. Yung may pananagutan po doon, yung nag-oversee ng pound. So, can be filed an administrative charge and of course a criminal case. Yung like what I mentioned a while ago.
Pero ang nakikita ko po dito, mas okay pang solusyon, aside from those cases, is kausapin po, magkaroon ng conversation or dialogue with the LGU, just like what Taara did nung public hearing Apo. nung last time, I think days ago. Yun po yung kausapin. Kasi I believe naman po na yung mga political leaders natin, they are receptive of suggestions. Kulang nga lang po yung naglalobby nito, hindi nila alam what's happening on the ground. So in this particular case po, sana, I think communicate na po kay Mayor, opo, and nasolusyon na naman po. I think hindi na pinagbayad yung mga nag-rescue palabas. Siguro din, attorney, mas pang mabigyan ng diin and Opo. Additional fund for this. Exactly Kasi po. pag kulang talaga ng pondo is siyempre Opo, ma'am. talagang yung eagerness ng kahit isa, Opo, ma'am. talagang medyo Limitado din ang galaw. Aha. Tingnan niyo po yung, depende din actually yan ma'am sa creativity ng city vet or ng municipal vet. tumpak ka dyan, attorney. Kasi pag ang city vet ay talagang naandon yung Opo. kanyang tinatawag na devotion or Opo, devoted ma'am. talaga siya sa pag-aalaga ng mga hayop. Nandun. Imomobilize na ma'am, NGO. Ano man yung makikipag-partner ka sa animal welfare advocates. Take a look at the case of Cebu City. May CNVR sila doon. Capture, neuter, vaccinate, release. May mga ganun sila. Paano yun? Like, hindi naman pera yun ng city vet. Siguro kasi creative siya to make ways Opo. para maisakatuparan yung mga plans niya. Pakakay. Also, recently yung DVM doon, I forgot the name, Doc JP Serrano, he was so receptive to suggestions coming from animal welfare Opo. organizations. Sa ganitong mga sitwasyon, attorney, kasi hindi pa natin makukuha yung buong pangalan at hindi natin pa alam kung sino talaga yung tao na pwede. Pero alam natin na talagang yung itong si William, since siya yung from munisipyo, Opo. 'di ba? From municipality na talagang binigyan ng mandato na maglagay ng caretaker, and alamin natin kung sino yung previous caretaker. So, sila yung mga tao na possible Na liable, Liable. magiging liable po doon. Syempre po, ang thrust po generally ng Supreme Court is wag na paabutin sana sa, for example, sa kasuhan. So siguro sa level ng admin sa LGU, mag-usap-usap na po yung mga nasa pound, yung animal welfare advocates na nag-bring up ng issue, etc. At bigyan na ng long-term solution kasi mauulit na naman po to. long-term solution that would start in itong tinatawag na, kasi may sense of urgency May sense of- itong sitwasyon na to na buhay ng mga animal Buhay ng mga ang animals po. dapat mabigyan natin ng pansin. Opo. Opo. Pet registration. Opo. With that, Catalina, hello? Opo, Ma'am Catalina? Po? Apo, maraming salamat po sa pagpapaabot niyo po nitong sitwasyon ng mga alagang hayop dyan po sa inyong lugar. Rest assured po na kami po ni attorney at ang aming programa ay bibigyan po ito ng tuon, pansin, para naman po yung talagang mga tao na nagpabaya po dito ay mabigyan po sila ng leksyon. Hello po, ma'am. Apo, maraming salamat po, Ma'am Catalina. And, Apo, Edison? Hello, sir. Hello po. Apo, sir, ngayon dahil binabanggit mo kanina na nagsimula ka palang kahapon ng pagtatrabaho at paglilinis, ipagpatuloy nyo po yan, sir, ha? Ipagpatuloy nyo po na dapat po ma-maintain nyo po yung kalinisan at pag-aalaga, pagbabantay, pagpapakain, lahat po ng pangangailangan po ng aso dyan ay maibigay po ninyo. Hindi kasi, ma'am. Hindi pa ba nakapasa ng bayodita, ma'am? Okay, so maraming problema itong si Edison. Pero ikaw ba, Edison, ay malapit ang puso mo sa mga alagang hayop or aso? Opo. Okay, so kahit hindi ka pa nakapagpasa ng biodata mo kay William, gawin mo na yung trabaho mo, tanggapin mo na yan, yung pag-aalaga, no? Dahil bukal naman sa loob mo yung pag-aalaga at pagbabantay dyan. Tulog naman po. Okay, so salamat din, Edison. Attorney, so medyo tayo ngayon dahil iba talaga yung sitwasyon pag napapabayaan yung mga hayop. So sa katunayan yan, attorney, nang matanggap natin itong reklamo, ora mismo po tayong nagpadala ng team dyan sa Masbate kasama si Ma'am Ednalyn Cristo ng The Albay Animal Rescue Alliance o TAARA para mabisita ng personal itong viral dog pound at mabigyan ng agarang aksyon. Abangan nyo, attorney, ang aming team, dahil kasama ang TAARA sa mga susunod na hakbang na maaari nyong asahan.
Maraming salamat po, Attorney. Thank you po, ma'am. Opo. for Meron having po me. ba kayo, Attorney, na mga gusto po ninyong ipaabot na mensahe sa ating mga kababayan, especially ito pong mga munisipyo na meron pong may mga dog pound? Opo, nananawagan po ako sa lahat ng mga mayors, sa lahat ng mga LGU leaders na sana po magkaroon tayo ng dialogue with our animal welfare advocates and talaga pong kalampagin natin yung mga barangay kasi dun po sa barangay mas manageable yung problema sa animal welfare. Kung lahat ng barangay compliance sa ordinansa natin about animal welfare, kukonti at kukonti yung yung stray population at yung problema natin sa animal welfare. Apo. Salamat, Attorney. Kasama niyo po kami sa inyo pong advokasya na ito pong pagbibigay po ng pagmamahal, pag-aaruga po sa mga alaga po nating mga hayop. Maraming salamat po, Attorney. Thank you po, Mabuhay ma'am. po kayo. Thank you po. Samantala mga ka-aksyon, mula naman sa Caloocan City, tuloy-tuloy pa rin ang programang People's Day ni Congressman Saldico na kung saan daan-daang katao ang ora mismong nabibigyan ng libreng serbisyong pang-medikal. Kaya para sa mga taga-Caloocan, makakaasa po kayo na tuloy-tuloy ang libreng serbisyong ito. Magpunta lamang po kayo sa Barangay 175 Caloocan City tuwing Miyerkules lamang yan mga ka-aksyon mula alas 8 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon. At sa pagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang basag kotse suspect dito sa Legazpi City. Nalambat ng otoridad ang buong pangyayaring yan, abangan. At sa ating koento of the day, kanino naman pag-iibigan or kanino naman pag-iibigan ang ibibida ngayong hapon. Abangan mamaya lamang kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang sa tuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin marahin na aldaw sa Indo Gabos.
Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaoki scholarship sa mga aki na nangangaypuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang imuya kong party list may plano. Kaya ang suporta ko sa ako Bicol. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang tabang ora mismo. Eto mga kaaksyon, kaninang madaling araw lamang ay nalambat ang isang basag kotse suspect dito sa Legazpi City. Para sa update, nasa kabilang linya na ng telepono si Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, ang tagapagsalita ng Legazpi City Police Station. Ayan, magandang hapon, PEMS. Okay, so habang tinatawagan itong si PEMS, Panya, etong mga kaaksyon ay kaninang umaga. Actually, kahapon din, ganito din yung sitwasyon dyan sa may isang mall dito sa Legazpi City kung saan merong mga iilan na talagang ginagawa itong trip nila na pagbasag kotse. So, tinitingnan nila mga kaaksyon kung walang tao, walang nakakakita, at ang intensyon primarily ng mga taong ito ay makapagnakaw sa loob ng kotse. Kaya sa mga kababayan natin dyan na nanunood at may-ari ng mga kotse, make it sure na lang na ang inyong mga kotse ay nakapark or ipapark po ninyo hindi masyado doon sa liblib or sa hindi nakikita ng mga dumaraan. Kung di, might as well tingnan nyo kung merong CCTV sa area at tingnan nyo din mga kaaksyon kung talagang safe ba na i-park nyo yung inyong sasakyan sa mga lugar na pwedeng
maipark nyo yung inyong mga sasakyan. Yan mga ka-action nakikita natin sa screen, yan yung suspect na nadakip dahil dito sa pangyayaring ito, nabasag kotse. So kasong direct assault ang kakaharapin itong suspect. So hindi lang ito mga ka-action yung unang beses na merong ganitong sitwasyon, ganitong reklamo, senaryo ng basag kotse dito sa Legazpi City. So especially ngayong panahon na talagang marami yung mga taong hindi makapaghanap buhay ng maayos, kaya ginagawa mga ka-action ganito na lang yung pagnanakaw at hindi mabuting gawain sa kapwa. Nasa linya na. Samantala mga ka-action, dumako naman tayo sa ating kwento of the day. College sweethearts naman ang ibinida ngayon ng ating letter sender na si Alaysa Andes, 23 taong gulang, tuwong Daraga Albay. Ang kwento ni Alaysa Andes, nakilala niya ang love of her life na si John Clyde Madrid nang mapansin niyang hindi ito umiimik umano sa kanilang reporting sa klase. Kaya naman lakas loob niya daw itong pinuna at binatuhan ng mga katanungan na lalong ikinaba noon ni John. Hanggang sa natapos raw ang kanilang klase at dito na siya kinausap ni John. Nagsimula ang kanilang love story sa bangayan at pataasan ng grades hanggang sa nagkamabutihan na ang dalawa. Dahil sa nakakakilig niyang pagbahagi ng kuwento, inimbitahan natin siya ngayon at makakausap natin mula sa kabilang linya ng ating telepono. Ayan, magandang hapon sa iyo, Alaysa. Magandang hapon po, ma'am. Ayan, Alaysa, nakakakilig naman itong kwento nyo ni John. Kumusta kayo ngayon ni John? Kumusta ang inyong love team? Okay naman po kami, ma'am. Pareho po kami nagtatrabaho. Sorry po, nasa car kasi ako ngayon. So, may field po kasi kami. So, ayun. Okay Hindi pa lang ako po. Okay lang po yan. Opo, okay lang yan. At least na ibahagi mo po sa amin. Ito talagang nakakakilig na kwento nyo ni John. Kayo ba ay graduate na? Yes po. Both po kami sa BU nag-graduate. Ayan, so kayo ay graduate ng Bicol University. Parehas na din po ba kayong may trabaho nitong si John? Yes po. Ako po ngayon nag-work din. Siya din po nasa work niya ngayon. Ayun, so nang dahil sa Bicol University, nagkakilala kayo, nabuo ang inyong love team at nagkaroon kayo ng sariling pamilya. Ilan na po ba yung anak po ninyo? Isa pa lang po. Isa pa lang. So ilan po ba yung pinapangarap nyong mga anak? Siguro isa lang or dalawa. Ayan, isa or dalawa. Talaga. Okay, so ayan, bagay na bagay talaga kayo nitong si John. Ilang taon na kayong magkasama nitong si John? This year po, turning 4 years po kami. 3 years kayong mag-asawa at turning into 4? Turning to 4 po. Okay. So, kumusta naman yung buhay mag-asawa? Ano ba yung mga nabago sa buhay mo nung hindi pa kayo mag-asawa at ngayon na kayo ay magkasama na nitong si John? Ang dami pong changes, ang daming nangyari so far, ang dami kong natutunan na kapag nag-commit ka, iba na pala siya, ibang stage siya ng, iba yung stage ng buhay mo. So, dati ang iniisip natin, when it comes sa love life, parang hilig-hilig, gano'n, parang mga butterfly sa stomach natin. Pero hindi pala. Apo. Nag-commit ka, iba na yung mindset mo, yung maturity mo, and okay, medyo humihina, no? Medyo humihina yung boses mo. Pwede pa lapit ng mic? Okay po. Hello po, ma'am. Okay. Ayun. So, ayun, ma'am, ang dami. Hello po. Apo, marami yung nabago sa buhay nyo nung kayo ay magkasintahan pa lang at ngayon na kayo ay mag-asawa na. Opo. Sobrang dami, ma'am. So, hindi porket ilang taon na kami magkasama, parang masasabi na namin, nakilala na namin talaga totally yung isa't isa. We're two different individuals, so ang daming pagkakaiba, madami rin naman ang pagkakapareho. Pero, syempre, through communication talaga, yun yung, kumbaga yung susi para maayos yung, yung relasyon ko. Okay, so ang pinaka-importante sa inyo ay good communication.
Yes. Okay. So ano yung plano nyo ngayon na malapit na yung Valentine's Day? Ngayon, so far, kasi 6 days yung work po namin hanggang Saturday. So, bale, siguro sa Sunday na lang kami mag-meet. Ayun. So, post-Valentine celebration na lang. Opo. Ayun. Okay. So, sa mga katulad nyo na meron din karelasyon at umaasa din na magsasama din sila habang buhay, meron ba kayong mensahe para sa kanila na parang maging inspirasyon din na katulad ninyo na kayo ay nagsimula sa magkaklase, parehas na universidad, tapos ngayon ay nagdesisyon na maging isa at magbuo ng pamilya? Yung mapapayo ko lang, wag niyong iisipin na kapag pumasok kayo sa love life, puro lang kilig. So, kapag nag-commit kayo, madaming magbabago. So, for example, may mga sacrifices kayong kailangan na gawin. And sa pagmamahal talaga, parang minsan po parang magagawa mo na lang talaga yung mga bagay na hindi mo rin inaasahan. So, sa another naman part ng love life, for example, kapag may mga problema, communication is the key. And syempre, kami kasi ng partner ko, hindi naman siguro parang halata sa amin, pero religious person po kaming dalawa. So kapag kunwari may mga problema kami, minsan nag-iiyakan kami o kaya talaga nag-aaway kami. Pero at the end of the day, it is either me or him yung nag-aaya papuntang simbahan. Then doon kami talaga umiiyak na. Ayun. So tapos, parang kami doon yung natatagpuan yung pahinga or peace sa loob ng simbahan. Doon po kaming dalawa. So, most of the time talaga, dyan po kami sa Daraga Church, Santo Cristo, or kaya dun sa St. Jude. Yan talaga po ang palagi namin pinupuntahan na dalawa. Okay. So, bilang kayo mag-asawa na, ano ba yung nilulook into it mo ngayong Valentine's Day? Siyempre, nung kayo ay mag-boyfriend-girlfriend pa lang, nandun yung kakaibang celebration ng Valentine's Day, at ngayon kayo ay mag-asawa na. So, ano ba yung inaasahan or ini-expect mo pa dito kay John? Hindi naman kasi ako yung tipo ng babae na materialistic, ma'am. Pero siya kasi yung tipo ng, yung may pa-surprise na ma-appreciate mo talaga siya. Yung basta may pa-letter siya, may pa-chocolates and flower, ganon. And then, hugs and kisses, ganon yung ginagawa niya sa akin. Okay. Tapos kapag may mga tampuhan, nagsasorry pa rin siya paulit-ulit sa akin kapag may mga time na ganon. Tapos, yun. Yung bang simple celebration, pero mararamdaman mo talaga yung love. Meron ba kayong team song nitong si John? Ang dami naming team song, ma'am, as in. Okay, pero ano yung pinaka-team song na parang nakikitaan mo yung lyrics na talagang swak na swak sa relationship nyo ni John? Yung Nothing's Gonna Change My Love For You. Sige nga, kantahin mo nga itong Nothing's Gonna Change My Love For You, John. Grabe naman. Hala. Ay, ma'am, ako singer. Okay lang yan. I-dedicate mo lang itong kantang ito para kay John. Pwedeng yun lang na line? Yes. Sige. Okay, sige. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. Diba? Habang kinakanta mo talagang feel mo at damang-dama din namin na talagang in love ka dito kay John. Meron ka, ano yung tawagan nyo ni John? Pa? Ano yung term of endearment nyo ni John? Kami kahit, di po kasi kami talaga ni Clyde. Pagdating po sa mga endearment, iba, depende sa mood. Depende sa mood. Alam ba ngayon, in love ka kay John. Ano yung tawag mo sa kanya? Love. Pero Yan, kapag love. talagang sige. Kung may mensahe ka kay Love ngayong Valentine's Day, ano yon? Sige nga. Kapag sobrang in love or kaya papa or daddy. Pero kapag galit talaga ako, first name basis ako. Wag na muna natin pag-usapan yung galit ka kay John. Doon tayo sa love na love mo itong si John at in good mood ka.
yun, kapag ano po, love or... Okay, so anong mensahe mo kay Love? Huwag na siyang pasaway. Hindi naman talaga siya napasaway. Ang dami niyang changes na ginawa. So, thank you so much for listening. Kasi, yun nga yung sinabi ko, we're two different individuals. So, salamat, Papa, kasi kapag alam mong may sinasabi ako sa iyo, then binabago mo talaga siya. Tapos, gumagawa ka ng paraan palagi para ma-settle yung mga problema namin. So, most of the time kasi kapag may problema kami, siya rin talaga yung palaging unang lumalapit. Tapos, mag-hug siya, then dito. Thank you so much and I love you. Yan. So, ilang beses ka ba nag-I love you kay Jan sa isang araw? Madami. Kasi kami yung tipo ng sa pag-umaga, babati kami ng good morning, kiss, I love you, gano'n. Tapos kapag papasok na sa trabaho. So, kapag nag-chat din kami na, Papa or Mama, kain na, tapos I love you. Ayan. Then, sa hapon, pag dumating na kami galing sa work, sa bahay, then, kapag matutulog. So, madaming beses. Naniniwala ka ba, Liza, na ang pagmamahal sa asawa ay dapat nagsisimula sa good morning at I love you, at pagtulog naman, good night at I love you? Yes, ma'am. Kasi isa siyang parang tanda na nakikita mo yung presence din ng taong mahal. Kasi 'di ba, sa part pa lang ng gigising ka nakasama mo yung mahal, iba na siya sa feeling. Tapos sasabayin mo pa siya ng pag-greeting mo na good morning, mahal, or good morning, love. Tapos may I love you. Ibang level siya ng pagmamahal talaga. Ano yung pakiramdam mo ngayon, Liza, na yung love story nyo ng iyong asawang si Jan ay naibahagi mo sa amin? Masaya po, ma'am, kasi syempre hindi ko rin naman inaasahan na mag-feature kami sa inyo. So, natuwa ako talaga na kahit papaano ay kaya ko pala siyang i-share sa inyo na kahit ang dami na rin namin talagang pinagdaanan nito. Super, parang umabot na rin kami sa time na ayaw na namin na dalaw. Pero ito, napakasaya kasi naibahagi ko yung love story na. Ayun. So, hindi sumuko si Liza sa pagmamahal niya dito kay Jan. Liza, maraming salamat sa pagbabahagi mo ng inyong kuwento sa amin programa. Maraming salamat at hiling po namin na mas lalo pang uminit ang inyong pagmamahalan ni Jan. Happy Valentine's Day! Maraming salamat. At eto mga ka-aksyon, balikan natin ito. Kung kayo naman mga ka-aksyon ay meron din kayong katulad ditong kwento ni Liza at ni Jan na talagang maibabahagi nyo yung napakasaya, napakasarap ng pagmamahalan. Huwag po kayong mag-atubili na ipaabot po yan sa amin para naman maibahagi natin sa ating mga tagapakinig. Balikan natin itong si Pems Carlos Panya, ang tagapagsalita ng Legazpi City Police Station para dito sa basag kotse suspect na nalambat. Magandang hapon po sa iyo, Pems. Ma'am Rini, magandang hapon. Magandang hapon sa mga tagapakinig niyo po. Opo, so mas nasanay ako na tawagin kitang Pems Padi, So, Sargento! Sargento, magandang hapon! Opo, good afternoon, ma'am. Good afternoon. Opo, magandang hapon sa napakagaling na tagapagsalita ng Legazpi City Police Station. Makiki-update lang po kami dito po sa nangyaring basag kotse kahapon na kung saan hindi ito bago dito sa atin pero talagang meron na naman na nangyaring ganito. Sir, para po sa kaalaman ng ating mga tagapakinig, tagapanood, ano po itong basag kotse incident? Yes, opo. Kung inyong matatandaan po, bago pagtapos yung taon ng 2024, mga November po noon, may nadakip na po tayo dyan. Kaya lang yung minor na ginagamit ng ilang mga kawatan para makapagtagot sila sa batas. So, yung bata ang nadadakip po natin. Pero later on, nawala po yun dahil sa masigasin po natin pagmamasid sa kapalibutan. And nawala po yung basag kotse. Kaya lang po, ngayon naman na sumunod na taonang ito, pumasok yung taon 2025. At itong kasalukuyan na buwan, medyo
Kumbaga, merong nabuhay ulit na isa katao na naman. So, naging sa report namin, meron po kami, kung di ako nagkamali, may 2 kaming na-report dito sa ating himpilan. At nagkakandak po kami ng investigation dito. At batay sa aming tracking, ito na kita namin sa mga CCTV na gumagamit siya sa ng walang plate number na sasakyan, motorsiklo. So, nitong mga nakalipas na araw ay naging masigasig yung pulis, yung mga lugar na mga possibility at oras na pwedeng dumaan itong suspect at gumawa ulit ng kaparehong modus. So, kagabi, nitong madaling araw na po, ngayon, na kasalukuyang petsa ito, kasalukuyang taon, mga 1:40 in the morning, nating po ito ng ating mga operatiba. So, nakita po itong suspect na binasag niya po yung sasakyan at may nakuha po siyang backpack. So, doon na po nakasloob na yung ating operatiba na magpakilala sila ay mga otoridad at kung bakit niya po ginagawa yung pambasag. Sargento, Sargento. On the part ng police, magtatanong po tayo kung malay po natin kung sa kanya. Kaya lang, siyempre, iba po yung naging reaction niya. Instead, lumaban po siya sa ating mga otoridad sapagkat ito nga po, siyempre, mag-detect effect po sila ng arrest right after the incident. Opo. So, base po sa datos po ng inyong tanggapan, pagpasok po ng 2025, ilan na po yung nabiktima nitong suspect na ito at yung sitwasyon po ng basag kotse, ilan na po dito sa Legazpi City? Sa record po namin, meron po nakatala sa amin dito mga more or less mga 2 pong naitala po dito sa amin. 2? So, pantatlo po. Opo, 2 and pantatlo po itong nai-report sa amin. Ito ng pangyayari na ito. Opo. Ito pong 2 at yung kahapon pong nai-report, saan pong lokasyon po ito dito sa Legazpi? Medyo meron po sa may parting Albay district area, meron po dito sa may area po, dyan mismo sa may Magallanes area. Okay. So, kumusta naman po? Ito po bang mga lokasyon na to na nakitaan po nitong sitwasyon na ito? Meron po bang police visibility or security guard man lang para po ay hindi na maulit po itong sitwasyon? Kung titingnan po natin yung mga lugar po na yan, wala po dyan mga security guard po tayong makikita. Bagkus ang ginagawa na lang po natin yung continuous patrolling ng mga unit na ka-uniforme. Kaya lang, alam po naman natin pagka naka-uniforme, sigurado po, hindi po yan gagawa ng krimen pag nakakita ng pulis. Lalo pa merong mobile na nagka-blinkers. So hindi po yan gagawa ng krimen. Kung gagawa siya ng tiyempo, nawala yung pulis. Nagkataon po na umiikot yung ating mga operatiba sa intel operatives natin na hindi po yan hindi po yan naka-uniforme. So doon po sila na-tiyempoan ng ating mga operatiba. Sargento, panawagan na lang po sa mga may-ari po ng mga sasakyan at least naman po ay syempre hindi po mangyayari ito kung wala din po silang kapabayaan in some sense. Or ano po yung dapat gawin ng ating mga kababayan na meron pong may mga ari ng kotse or sasakyan para naman po ay maiwasan po nila yung ganito pong sitwasyon? Hindi po natin masisisi yung ating mga may-ari ng sasakyan sapagkat kung mapapansin po natin, na supposed to be yung kalsada po talaga, hindi naman po talaga yan parking area ng ating mga sasakyan na hanggang overnight. Dapat po, dadalhin po natin yan sa ating bahay na meron tayong sarili natin na parking garage sa bahay. Kaya lang, kung mapapansin po natin, dito lalo na kung ang bahay mo ay nandito sa may parting coastal areas, makita mo yung mga sasakyan nila, wala naman po sa kanilang kundi nandito halos sa may sentro-sentro,
na kung saan kanila pong pinaparkan hanggang magdamagan. So, So papasok, eventually, parang papasok na dito sa rento yung park at your own risk. 'Di ba? Kasi meron tayong ordinansa dito sa Legazpi na bawal bumili ng sasakyan na wala kang parking area. Kasi park at your own risk. So, siyempre wala po dyan nagbabantay. So, ibig sabihin, kung ano man mangyari po sa sasakyan mo, talaga pong hindi pwedeng may mangyari. O kaya, may possibility na hindi po natin inaasahan na may mangyari sa sasakyan mo. So, kaya, dahil nga meron tayong mga impormasyon, kahit po ginagarahe nila sa hindi naman talaga garahean within overnight, nagsasagawa pa rin tayo ng mga ganitong uri na prevention para masawata itong mga gumagawa ng krimen. So, ito nga po nangyari. At nanlaban po itong suspect at nag-ala kardo yung ating mga kapulisan, nag-abulan, hanggang po ito ay madakip ng ating mga autoridad at mapusasan. Dinala ito dito sa police station at ito po ngayon, posibleng ngayon mamayang hapon ay maisampa na po yung kaukulang kaso laban sa kanya. Ayun. So ito po bang suspect ay meron na din pong mga previous records na ganito pong pagnanakaw at pagbasag kotse? Yung suspect po natin, may mga previous records na po ito. Meron siyang alarm scandal, meron theft. Pare-pare na po yung mga kaso niya. Kaya nga lamang, alam po naman natin kapag mga ganyang kaso, kapag nakapag-serve ka na sa kulungan, siyempre makakalabas ka na po. So, the same, paglabas po mo po naman ng kulungan. At uulitin pa rin. So, parang pabalik-balik lang yung chain of gawain niya. life. Oo, parang chain of life. So siguro, kailangan na talagang pabigatin pa yung mga parusa sa mga ganitong uri ng tao na talagang pabalik-balik na sa presuhan, pabalik-balik din yung masamang gawain. Yes, and siguro dito sa isinumpa natin na assault sa ating mga kapulisan, malamang medyo hindi po siya pagbibigyan ng korte na makapaglaan ng piyansa. Ayun. So, dalawang kakaharapin ng kaso po rito dahil yung assault ay isa yun sa kasong kakarapin niya at yung malicious mischief dahil dun sa pagsira ng salamin. Pero magsasampa po ng kaso noon, yung dapat mag-affidavit, ay yung may-ari po ng sasakyan. Magiging witness na lamang po doon ay yung ating mga kapulisan. Opo. So with that po, Sargento, maraming salamat at kakaharapin itong suspect ay direct assault at malicious mischief. Maraming salamat po, Sargento. Nais ko lamang ibabati lang sa ating mga nakikinig sa atin, lalo na doon sa mga kapamilya, na bagamat nasaktan, may sugat po yung ating dalawang magigiting na pulis, ay nasa mabuti na po silang kalagayan sa ngayon. Opo. So, Ma'am Remy. mabuti naman po yun, Sargento. At salamat po sa pagbibigay po ng serbisyo sa ating pong mga kababayan dito po sa Legazpi City. Mabuhay po. Nakahanda po lagi ang ating kapulisan, Ma'am Remy, sa pagbibigay ng mga asistensya, lalo't pat nai-report. Nais po namin ipabati alam sa kanila na sa mga ganitong insidente dapat ipagbigay alam natin sa kapulisan para pagkondukta po ng deep investigation kaugnay sa mga isinusumbong nila kung may magkatotohanan o hindi po. Para ma-verify po natin mga investigador. Maraming salamat po, Ma'am Remy, and good afternoon po sa mga nakikinig po sa inyo na programa. Maraming salamat din, Sargento Carlos Panya, tagapagsalita ng Legazpi City Police Station. At para naman sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa, mga kaaksyon, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Co Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali, mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur,
Maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. At hanggang bukas mga kaaksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mendones, magandang hapon at salamat. At ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan. Ng idol nating congressman, marami nagawa.